Hi guys! Welcome back to our channel. Our video for today is Jueun's birthday celebration. Ayan guys, kahit busy, pinaganda ko si Jueun ng spaghetti, tapos yung salad, at saka yung tteokbokki. At dahil favorite ni Jueun yung tteokbokki, nag-request siya na iluto ko yung dahil may mga friends din siya na dumating, kaya okay na to na pagsalu-saluhan nila. Ayan. Big girl na ang anak ko. Ang bilis ng panahon. 빨리 불 꺼봐. 꺼봐. 자, 아니야, 불 꺼봐. 이제 주원이 생일 축하해주자. 하나. 오케이, 하나, 둘, 셋. 생일 축하합니다. 생일 축하합니다. 사랑하는 우리 주원이 생일 축하합니다. 예. 아, 주원. 주원. 준아. 주원. 됐어? 오케이. 예. Ayan guys, kumakain na sila. Buti naman at nagustuhan nila yung niluto kong spaghetti, tapos yung tteokbokki. Ayan, masarap daw. Buti naman. 맛있어, 주원아? 봐봐. 보여줘봐. 뭐야, 초콜릿? 딸기가 왜 있어? 딸기는 달지. 야, 금주 엄마 얘기하고 있어. 초콜릿이야? 아, 딱딱한 거 있구나. 그쪽, 그거. 뾰족한 여기. 찢어. 가운데 자르게. 잘해봐요. 오케이. 뭐. 빠워? 도야기. 아, 그치. Ayan guys, kadarating ng upa niya, may dalang regalo. 왔어? Pa-secret pa siya. I-surprise niya daw yung dungseng niya. 오빠 하나 줘. 오. 이제 안 싸워야 돼. 오빠 고마워야지. 오빠 고마워. 아이고. 오랑우탄이 아니어서 실망했어. 응? 일이 많아. 근데 어디 갔다 왔어? 시우. 와, 좋아, 존? 응. 와, 따뜻한 오빠 부드러워. 고마워. 이거 우리 착한 오빠. 삥 있어서 거슬려? 응? 삥 있어서. 응? At part 2 ng kanyang birthday, ayan, bumili ako ng pizza at saka ng chicken. Ayan, pinagsalu-saluhan namin buong family. Ayan lang guys, mga ganap ng birthday ni Jueun. Ang importante ay naging masaya siya ng birthday niya. Ayan, dahil nagpunta yung kanyang pinakamalapit na kaibigan. Tapos may natanggap siyang gift mula sa kanyang upa at syempre sa kanyang apa at
sa kanyang oma. Next is unboxing ng kanyang mga gifts. So see you to our next video. Bye!